Yo! What's up mga koys? So, andito tayo ngayon. Kasama ko si Kuya Spoil, naliligo pa. Pailigo din. Mayroon tayong pupuntahan mga koys. Yung oras natin ngayon, alas 3 na, no? Alas 3 na sa hapon. Dito tayo sa kanilang bahay mga koys. Pinuntahan ko yun. So, abangan nyo mamaya kung saan tayo pupunta. Enjoy mga koys. Keep safe lang tayo. So, hintayin muna natin kasi mag-wish. Tara. So, matagal mo makailis. Dali, bro, kayo sa orasan. Mayroon pa tayong a lot of businesses going to anywhere. A few moments later. Yeah, boy! Woo! Pagtanong Ano tayo nagbatin ng buko juice mga boys? Kasi ang sarap meron ng buko juice ngayon. Sorry sa amin. Juice. Liyo gabutan ay. Doon nagigdos oh. Nakidos. Takbo na mag-dos? Dos ra. Baka dos rim dapal. Pila pa nina nito? 15. Hindi na lagi. 15 daw ni. Nakuha na yun. Anyuar nito eh. Pinalit niyo. Ano mo tayo ang buko dito? Yun. Medyo malayo-layo na puntahan natin kasi walang buko doon sa kabilang tindahan. Kaya nagala-gala muna tayo, magsulit-sulit tayo. Kasi nyo lahat mga guys, mahal ko kayo. Stay tuned lang muna tayo dun. Drinking muna tayo ng juices. Muna tayo, mag-okay haul muna tayo. Okay howling. Hanap muna tayo mga t-shirt, yung mga simpleng t-shirt lang kasi simpleng tao tayo yun. Di ba? Simpleng t-shirt lang mga guys. So, Patos bitaw akong pangitao. ay, sapatos. Ang chat kanina ako. Kita ko kanina. So, tara mga guys, kita-kits sa okay later. So, see you. So, tara. Puntahan natin. Yun. Dito tayo sa mga shoes. Hanap tayo mga shoes yung wala lang. Hintay kwarta. Wala tayong pera. Chill-chill lang na tayo mga guys. Yun o. So, loh. Hindot ba yung pila ka na? Yun mga guys o. Mga simpleng shoes lang. Pwede mo ba? Pang saan eh? Pang tulog. Kahit sapatos din mga guys para itulog para iwas lamok. Riyo lang to. Maning boxing mo. Pilikin pang sagpa sa mga Boxing. pang boxing na. Sports car mo na. Hanap ko mga guys if hindi t-shirt, shirts. Yun lang mga simpleng t-shirt lang or shirts. Ano? Asan? So, napakaganda ang sapatos. Okay lang mga guys. 280 ro. 280 ro. Barato kayo. 280 lang guys. Air Max shoes. Kabasalan area. So, musta? Yo, balik. Musta naman ka? Kaya. Grabe. More of Korean ginseng na yung grabe. Kuya mo kay improvement mo ron? Yeah, I think sige. 25, 65. Yun. 565. Bag malit din yung mga panda. Napay mga bag. T-shirt ang umita. Yun. Grabe, init yung mga boys. Sobrang initay mga dito mga boys. Pinatitinganin tayo ng mga madlang peoples. Tayo. Yun. So ang malaking ukay-ukay no. Magbablog sana ako dito kaso mayroon silang speaker na malakas. So update ko lang kayo mamaya kasi baka copyright tayo dito. So tara. Yo, what's up? What's up mga boys? Yung pag-imit sa to. Ligi. Kaya napuratan siya eh. So hindi tayo nakapili doon mga guys kasi more on girls t-shirt nandun pala sa mga pambata. More on music. Hindi tayo nakapag-vlog doon kasi nga baka makapiray tayo doon. So dito muna tayo sa pikas sa kabila. Kita pag shirt. Oh, tag 20 ra.
Ito sa Binitay. Ang mungkin ko. 20. 20 rin na. 20 pesos each. Okay, 20 pesos lang. Yun. Yun. Wala kami napili mga guys. Ubus na lahat. Ubus na lahat. Kinuha na nila yung mga gusto namin, mga t-shirt at shirt at iba pa. So, tara, samahan nyo kami. Enjoy, vlog ka na dis. Woo! What's up? Kumusta kayo dyan? Love you all. Mwah! Vlog din. So, andito tayo sa isang Gaisano or isang malaking store dito sa amin. Hindi ko alam pwede ba mag-vloggers dito. Hanap tayo ng mga laruan na para sa ating inaanak. Para sa aming inaanak mga kuis, ano yung magagandang laruan? Pila edad natin niya? 5 years old. Kani basta mga 5 years old kani dula ano? Mga unlan-unlan, mga unan-unan. So na dice. Domino gago. Ikan ni nindot. Pangkalot sa likod. Talikod na boy. Talikod na boy. Hait ko na. Talikod ko na para sa kululag-lulo. La, gusto na muna namin itong palitan. Para sa yung likod. Ayun ba pili? Ano yung mga portable CR? Portable CR, easy to bring. Ay, basta yung nanabuak na yun. Ay, pakapin. Medyo vlogger, sakpan, nagkaon. Kuyo, mga na yung army di eh. Lama na yung mga army di. Uli pero di kulong. May umango daratay di. Na, di na magdugay. Di na, ngita namin aton doon. Oh, sige, salamat kaya. Snack time! It's the snack place! Big shop! And eat all you can! Gago din man ito yung country. Dito tama nga on. Yun. So dito lang tayo kakain mga kuys. Abangan yung mga next vlog natin mga kuys, mga adventure. Yun, shoutout sa ating lahat. Shoutout kay Princess Glaisa. Shoutout sa iyo ate Princess Glaisa. Yun, ilagay ko rin dyan yung kanyang YouTube channel. Pakisupport na mga kuys, no? Yun, tara. Ito na yung burgers natin mga kuys. Buy one, take one. What's up? Uy, mainit-init pa. Kahit umuulan, mainit-init pa mga kuys. Wow! Yung, tingnan natin yung mga palaman. Wow, cheese with spaghetti. So mga kuys, kain-kain muna tayo. Dami kayo basta libre? Libre, utang na, lista na. Years later. Ngayon, sana kasama natin si Ramsey TV. Hello mga guys. Ramsey TV? Ramsey TV. Ramsey TV mga boys. So subscribe natin. Sa channel ko Yun, subscribe natin siya. Ilagay ko sa description yung kanyang link mga boys, no? Suportahan natin mga boys. Ramsey TV. Mag-comment na kayo doon para mabalikan ko kayo. Oh, napay-comment. What's up? Kumusta kayo dyan? Support mga boys, no? So dito tayo sa kanyang tindahan. Yun. Sari-sari store, what's up? I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall.
there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Kau na dia. Mga single up PM ra ko. Mutilaw Jun, mutilaw.